Magandang araw po, Dr. Willie Ong. Topic ko ngayon, very important, heart failure, congestive heart failure, mahina ang puso. Actually, marami ako nakikita ng mga pasyente lumalapit sa akin. Medyo serious tong condition, kaya hindi biro-biro yung payo ko. Dapat sakto ang gamutan, sakto ang payo bilang cardiologist. Internist, alam na alam ko to, Medyo mahirap siya gamutin. So, ano yung heart failure? At paano siya gagamutin? Makinig po maigi yung mga asawa, kamag-anak, at yung pasyente mismo. So, one out of 5, pwede magkaroon ng heart failure. Uh, sakit sa puso siya pero lumalala. Kaya humihina ang puso. So, ganito sintomas ng congestive heart failure. Uh, Nagkakatubig. Humihina kasi yung pagbomba ng puso kaya nagbabara, kaya may manas sa paa, hirap huminga. Ito medyo malalang stage na may tubig din sa baga at lumalaki yung puso. Laging pagod. Konting lakad, pagod. Ang pinaka kailangan ko malaman na detalye, pag heart failure, tatanungin ko agad, ano 2D echo mo? 2D echocardiogram with Doppler. Ano yung ejection fraction? May isang numero doon, EF yun ang mahalaga sa akin. So, ang normal na ejection fraction, ibig sabihin, ito yung lakas ng buga ng puso. Yung pag-contract siya, parang siyang rubber band, kailangan malakas. So, ang kailangan pagbuga niya, 50 to 70 percent. Ito ang normal. Pag nabuga niya yung dugo na 50 to 70 percent, bawat bomba, normal ka. Malakas siya. Kaya mo mag-exercise, kaya mo tumakbo. Pero sa heart failure, lumalaki yung puso, bumababa sa 50 palagay natin 41 to 49 na lang yung buga. Medyo mahina. Medyo hahapuin ka na. Pakita mo, tulad nitong picture, o konting lakad, o hihingal na siya. Kasi humihina na eh. Hindi ka na normal ang lakas eh. Paano yung puso, mahina na yung pumping. Ngayon, kung mas mababa pa sa 40, meron mas mababa sa 40, may 35, may eh. 25 to 40, mas mababa. Yun, medyo mas serious yun. Mas serious, minsan nakaupo lang hinahapo na. Actually, may pasyente nakakita ko mga 20%. Yung 20%, super hina na yon Konting lakad talagang aalalayan na natin. So, ito yung normal, 50 to 70. Medyo mild heart failure. Ito, moderate, mas malala. Meron pang less 30, 40. So, pag mababa yan, mababa energy mo. Baga sa cellphone, parang low bat ka eh. So, Paano ipapataas? Mahirap gawin, pero magagawa. Okay? Lalo na kung maaga, magagawan pa ng paraan. Medyo pang matagalan. At kailangan susunod maigi. Okay? Sa ibang mga tips, hindi ako stricto. Eh. Sa ibang hindi ako stricto yung eh. mga exercise gawin nyo Pero dito, stricto ako. Kasi konting magpagkakamali, pwedeng mag-toxic, pwedeng mag-serious, pwedeng mamatay yung pasyente. Kaya dapat maingat ta. Ah. Ano mo na risk factors? Bakit nagkakaroon nito? Kwento ko lang. Lagi nakaupo. Kain ng kain. Sobrang overweight. Nagkaka-heart failure. Puro matataba. Kinakain. Uh, mama, malakas manigarilyo. Uh, may high blood. Hindi ginagamot. May diabetes. Hindi ginagamot. May kidney problem. Pwede rin umabot dito. Sobrang stress. Pwede rin magka-heart failure. Okay? Ito ang mga sintomas, tinuro ko na kanina. Ito lang ito, shortness of breath. Hinihirapan huminga. Ito, malalana, nahihilo. Manas sa paa, minsan manas sa tiyan. Laging pagod. Kasi nga, mahina yung baga sa makina. Mahina, palyado yung makina. Basically, para makaiwas dito, uh, pakita ko lang muna yung healthy lifestyle para hindi tayo maabot sa heart failure. Ito, exercise tayo. Tamang timbang tayo iwas sigarilyo. Alam niya naman to healthy eating. Yung mga gamot, ituturo ko mamaya. Yung diabetes, hindi pwede masyado mataas. Dapat normal lang, control sa gamot. Blood pressure, control din natin. Kasi itong dalawa, ang nakakasira sa puso, nakakasira din sa kidneys. Ito po yung gamutan ng doktor. Actually, doktor niya mag prescribe Bawal kayo. Uh, kailangan papatingin kay cardiologist. Pag heart failure, mas gusto ko cardiologist. Kaya rin naman, pero minsan maselan, lalo na yung manas na manas, minsan manas, uh, minsan maga, minsan punong-puno ng tubig yung baga, hindi na makahiga ng flat, isa rin palang symptoms, hindi sila makahiga na walang unan. Kailangan nila dalawa, tatlo. Kasi pag nakahiga, nalulunod. Nalulunod ang feeling. So, ito yung number one na gamot. Ito na sa kaliwa, ang pinakamahalaga. ACE inhibitors, ito yung mga tableta na ending pril. Ang pangalan, enalapril, captopril, lisinopril. Or itong mga ARB, ito yung ending na sartan, losartan, valsartan. Pwede, kahit ano sa kanila, enalapril, losartan, kailangan meron ka nito. Pero, bago iinom nito, kailangan may blood pressure. Mataas-taas ang blood pressure. Ibig sabihin, pag sobra na hina ang puso mo, Let's say 20% na labi na ba blood pressure? Kasi pababa ng pababa. Eh. Kung 100 na lang blood pressure, 90 na lang blood pressure. Ang baba pa no, ano. Baka hindi na natin mabigyan itong tableta. Kasi pag binigyan mo, babagsak na eh. Kaya ako kung heart failure, mas gusto ko mataas-taas pa BP. Mas gusto ko 130, 140 ang BP para mabibigyan ko pa nito. Ito kasi napapaliit niya yung puso itong may enalapril, losartan, valsartan, lahat yan nakakaliit ng puso. How long? Six months? One year? Nakakaliit pa konti-konti. Proven pang pahaba ng buhay kung kakayanin pa ng pasyente, kung maaga pa. Second gamot, uh, pang medyo malalang stage, meron binibigyan konti-konting -konti beta blocker. Patikim lang to, Konting-konti -konti lang dosis kaya niya. May special dose ang doktor nito. Uh, pang heart failure, maliit na tableta. Pagmanas na bibigyan kayo ng diuretics. Ito yung furosemide, lasix, aldactone, aldaside. Lahat 'yan pampaihi. Uh, ito, itong mga gamot ang nakahaba ng buhay. Ngayon ang pag-inom nito, actually pag prescribe turo ko na rin eh, sa lahat uh, gusto ko kasi mataas yung dose nung ACE inhibitor pati pati tong mga losartan, itong enalapril. Mas mataas ang dose na kaya ng blood pressure mas gaganda yung lakas ng puso yun ang secret kung kaya niya enalapril 10 20 mg maganda losartan 50 100 mas maganda sabihin mas may blood pressure mas maganda yan eh kasi afterload unloader to ibig sabihin yung ugat niluluwag niya niluluwag niya yung mga arteries so pag pump ng puso hindi ganon hirap hindi masikip so pag pump niya maluwag naluluwag niya so kahit mahina yung puso maluwag naman eh tapos ma-relax mare yung puso lalakas siya okay so ito number one gamot yung Lasix diuretic mga mga furosemide pampaihi lang yun eh pampaihi ang problema nga kasi nga sa may sakit sa puso mahina yung pump uminom siya ng maraming tubig bawal okay So, lahagi ko pinapayo, di ba, sa inyo, inom na maraming tubig, tubig sa umaga, tubig sa gabi. Yan sa 99% na normal na tao, inom maraming tubig. Pero, pero sa heart failure, bawal ang marami. Bawal. Bawal. So, gano'ng karaming tubig sa kanila, pabaliktad ang tips. Minsan, kumana sa na manas, tatlong baso, apat na baso lang sa araw. Kasama ang sabaw, kasama ang pakwan, pag kumain ka ng uh, pakwan, eh, tubig din yun. Kaka-count ko rin yun. So, 3 to 4. Minsan, mga 1 liter a day na lang. Lahat-lahat. Eh. latso sa isang araw, baka ganito na lang. Tipid. So, lagi silang uhaw. Mas gusto ko sila uhaw. Kasi pag uhaw sila, mas dry yung katawan, less manas, less hirap yung puso. Pag uminom na maraming tubig, magaan paa, mag tubig sa baga, hindi makahinga, mao ospital bibigyan pa So, pabaliktad, no? Medyo mahirap nga kasi siya. Pero kung konti lang tubig niya, mas lalakas yung puso. Okay? Yung doktor niya magsasabi kung pwede bang six glasses of water, pwede bang four, dapat ba three. Doktor niya lang magsasabi. Depende sa manas. Minsan ginagawa namin, tinitimbang, nila, tinitimbang namin. Dapat tama ang timbang niya. Kung timbang niya 150 pounds, yun lang. Pag tumaas siya sa 150, may tubig na yun. Pag tumaas siya ng 152 pounds, sobra siya 2 pounds, may tubig na yun. Bawas na siya tubig. Isa rin tip ko sa malalang cases, sukat ang inom, uh, sa litro, sukat ang ihi. Lahat ng ihi kinokollect. Dapat yung inom at ihi, medyo balance. Eh. Okay? Dapat inom mo, let's say, 1.5 liters. Ihi mo dapat 1 liter. Pag kulang ihi mo, bibigyan ng pampaihi. Okay? Gusto nga natin medyo negative, more ihi para mawala ang manas. Pasensya na, medyo matagal. Pero very important yung tubig. Eh. Kasi pag hindi mo na tama yun, ma-overload, pagod ang puso, hina po sa hospital tayo. Okay? Alam ko, napakamahal ma ospital Kaya tinuturo ko na sa inyo, pag sundin nyo to, less hospital. Okay? Ito ang tips. Tingnan nyo. Fluid retention. Ah, fluid restriction. Bawas tubig. Bawas ang tubig. Bawas ang alat. Okay? Halos huwag na kayo mag-asin. Kasi asin is tubig. Maraming asin, maraming tubig. Tingnan yung nutrition label kasi kung maalat, bawal. Sa mga pagkain, pakita natin Ang ah, maalat, ito na kanan, bawal. Maalat. Dito tayo sa less. Alat. Maalat to, yung mga preserved meat, bacon, ito less alat. Okay? Misan, tinutubigan pa. Maalat itong mga pickle-pickle. Ano na lang, kamatis. Okay? Tingnan nyo dito, yung mga nakos, spaghetti sauce, super alat din yan. Kaya mag-fresh tomato ka na lang. Maalat tong lahat ng mga chips, di ba? Sobra alat lahat yan. Chicheria, popcorn, cornix. Kung sumag mag-popcorn, walang salt. Konting salt lang. Okay? So, bawas dito sa kanan, mga suk uh, patis, toyo, bagoong, bawal, suka, kalamansi, pwede. Okay? At kahit may heart failure to napakahalaga exercise konti lang okay kung hanggang saan lang kaya mo kung kaya mo lang kalahating kilometro pagod na dun lang kaya mo isang kilometro tama na okay mas ayaw ko ito ito, ito para sa moderate and serious ayaw ko masyadong maket ng palapag two floors kasi iba yun eh. yung pag-akyat hapo eh. Baka mas gusto ko, lakad lang diretsyo para ma-exercise lang. Para bumalik lang. Kasi hindi ka naman makaka-jogging. Kumahina na puso, ejection fraction 30%, moderate, severe. Na. Yung mga ibang pasyent hindi na makalakad. Pag nilakad mo, baka atakihin pa. Pero kailangan pinupush mo pa rin. Ibig sabihin, kahit mahina na yung puso, kahit baga sa goma, ano na eh, lambot na siya. So kahit malaki na siya, ina-exercise mo pa rin siya. Unti-unti para kahit papano lalakas. Lalakas siya konti-konti. Huwag -konti. lang ma-stress, huwag lang sobra ng tubig. Gusto ko na sa aircon ka. Ah, hindi ka pwede magbilad sa ilalim ng araw. Ah, mahina sa heart failure. Magda-drive ng malayo, konti lang. Siguro after driving 40 minutes, labas muna, lakad-lakad. Okay? Ayoko rin masyadong pollution. Ayoko, dapat nasa sa mall, malamig, sa pinakamalamig na kwarto. So, alalay lang. Lalo na itong mga tips ko na pag-iingat ko, ito yung mga 20%, 30%, 40% na lang ang ejection fraction. Pero, na, meron na mga, pasy mga pasyente mababa na ipapataas eh. Minsan nga, hindi sila na-admit eh. Kasi marunong sila mag-limit ng tubig bago mag-umpisa mag yung manas kontrolado. Na makita lang nila konting manas, yun na. Okay? Pa paano malalaman may manas ang paa? Let's say, ito ang paa natin. Let's say, paa to. Ito yung binti. Pipress mo siya. Pipress mo siya. Pag pinress mo ng ganyan, sa buto, pag walang lumundo, walang manas yun. Pero pag pinress mo, nakaumbok na gano'n, may manas yun. Ganun ang style natin. Okay? Sana nakatulong tong video ko. Sana hindi tayo mabot ng heart failure. Kung duda kayo, magpa 2D echo. 2D echo with Doppler tingnan na injection fraction, tingnan laki nung left ventricle, medyo technical, eh. LVEDD yun, yun, tawag ko, LVEDD. Yung ano sukat, dapat 5 centimeters lang, ayoko masyadong malaki. Tapos, patingin kay sa cardiologist, sundin lang ang payo ko, makakasurvive tayo dito, masahaba ang buhay, kasi ang bilang dito yung haba ng buhay. Salamat po, God bless.